Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng patamunggo mga kapudibi at meron tayong galonggong or GG at drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibi, malinis yung kamay namin. Manganta kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na. Kuha muna tayo ng rice. Oo, rice. Baba na natin to. Baka mahulog din yun. Wow. Lalaki ng GG. Mapakot natin ito na. Dami namin rice. Rice is life. Yes. Munggo tayo. Dito na lang ako. Sige. Madami pang gulay. Nasa po tayo. Ito, kaya mo to? Ayan. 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 Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Manganta na po. Mangantam. Kalambot na. Kanyaman. Yung Gigi, nakalimutan. Naman. Balik buntok. Nakakagulo.
Sarap. Lambot. Hmm? Hmm? Taba. Hmm. Ngâm. Hmm? Kanyaman na yun. Mungko pa ba? Ay, meron pa. Dahil pamungko. Sarap. Sarap. Sobrang sarap. Ayun nga, ka-foodie bis na ubos ko yung munggo. May kakainin ni BFM.
Ay, kahapon kumakain ka si BBM. Gusto kong bati ng happy birthday si JL Bansil. Ayan. Happy birthday, JL, baby boy. Ayan, anak ni L. Happy birthday! Nasa Alaska sila ngayon. Happy birthday sa'yo, baby boy, JL Bansil. At kay Tita Olivia, ingat ka po dyan. Nanay Babe Marina Kaluya. Ayan. Shoutout po sa'yo, nanay. At syempre, kina Shopo, baby Alison, Catherine Bugoy sa asawa mo. Ayan, nagkita na kami kahapon sa Dinosaur Island. Sana maulit pa, no? Matagal naman sana. Bitin yung kahapon, eh. Miss ko na kayo, Shopo, baby Alison. Ang kulit na baby girl sa personal. Ang cute-cute, no? Ayan. Sana next time naman si Bugoy at Catherine naman. Love you all. Di mo nakakainin to? Ubusin niya mamaya. Sa next mukbang na lang po tayo magsha-shoutout, ha? Ay, makapudibis, meron kaming isang tira. Galunggong. Pero naubos namin yung galong. Ay, munggo. Makapudibi, hanggang Kenny namin video, amin. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you all.